Ayan, ito yung sinasabi natin, yung mga mahihilig sa mga kurbada, mga twisties dito, oh. Ang lalim din ng mga twisties dito, mga kabarako. Good afternoon, sir. Kailan po ka, sir? Sa San Jose Partido po. So, kahit ano po, kahit vaccination card na lang, kahit wala ng S-Pass. Ayan, oh, kagaya niya, no? Ikaw talagang tatabi, oh. Tatabi ka, oh. Oh. Ayan, sinasabi ko sa inyo, mga kabarako. Alright, good morning sa inyo mga kabarako. A blessed morning to all. Ang oras natin ay 5:41. So ngayong araw muli natuloy tayo pauwi na Camarines Sur mga kabarako. Medyo maayos ang panahon ngayon. Ayan, kumusta kayong lahat? Muli samahan nyo kami sa aming biyahe. At nawa ay pagpalain tayo at bigyan tayo ng maayos at safe na biyahe. Alright, ganyan din sa ating mga makakasalubong at makakasabay sa kalsada. Yan, isang malamig na umaga sa inyong lahat mga kabarako. Medyo andyan, nakalabas ang buwan ngayon. Sana tuloy-tuloy ang magandang panahon para maayos ang ating biyahe. Good morning sa inyo. Okay, 6:35 mga kabarako. Liliko tayo dito sa kaliwa. Ayan mga kabarako, matagal na tayong bumabiyahe rito pauwi ng Bicol at dito tayo palaging dumadaan. Ito nga pala yung tinatawag natin na backdoor of Laguna. Itong daanan na pinili natin, so ito yung tatagos ng Rizal at tatagos ng Laguna, no? Ayan, pagkagaling natin ng Pasig, tumagos tayo dyan sa Binangonan, tagos ng Cardona, at ngayon ay nandito tayo sa bayan ng Morong, Rizal. Mahamog, malamig dito sa Rizal ngayong umaga. Kukumpletuhin natin ang ating guide, no? So ngayong biyahe nating pauwi ngayong December para magsilbing travel guide para doon sa mga nagbabalak na umuwi pauwi ng Bicol Region, especially no, yung mga first time na babiyahe ng Bicol Region. So hindi naman mahirap ang daan ito. So kung titingnan natin sa Google Maps, dire-diretso lang. And nandito ang isa sa pinaka mga murang gas station, no? Yan, yung Hebron, yung dinaanan natin. Okay mga kabarako, tawarin na natin tong Morong. Dire-diretso na tayo. 6:47 ang ating oras. So pagkagaling natin sa Morong, dito na tayo sa Baras, Rizal mga kabarako. Alright mga kabarako, 6:51 ang ating oras. So pagkagaling natin or pagtagos natin ng Baras, maigsi lang ang Baras. So dito na tayo sa Tanay, Rizal. Ito yung isa sa medyo mahaba-habang bayan dito sa mga dadaanan natin patagos ng Laguna. Alright, so pagdating natin dito sa Tanay, liliko tayo dito sa kaliwa. So hindi tayo pwedeng dumaan doon. Dito tayo dadaan. Alright, kanan tayo dito, papunta na ng Pililla, Rizal. So madali lang naman ang daan mga kabarako, hindi naman tayo maliligaw. Dito na tayo sa bayan ng Pililla, Rizal. Alright, so kagaya ng Tanay, medyo mahaba-haba rin ito mga kabarako. So pag lagpas natin dito ay sa ano na tayo, Mabitak na tayo. Okay, hinto tayo sandali. Ito yung sinasabi natin na magandang Pililla. So yung pagkamaliwanag, no, kitang-kita natin dito ang windmills. Ayan. Alright. Alright, dire-diretso na tayo. Wow, daming hamog, oh. Alright, stop muna tayo sandali. Okay mga kabarako, hintayin muna tayo dito sandali. Yun, Laguna de Bay. Wow, tsaka yung mga kabundukan ng Laguna, Sierra Madre. Alright, tuloy na tayo mga kabarako.
So, exactly 7:26. Dito na tayo sa Mabitak. Ayan, nasa Laguna na tayo mga kabarako. Ayan, sarap ng daanan dito. Talagang magsasawa kayo sa kurbada. Alright, 7:44 ang ating oras mga kabarako. Medyo lumabas na ang araw. Okay, mainit na ang sikat ng araw at saka nakakasilaw. Parang makintab yung kalsada mga kabarako. Nandito na tayo sa Fami, Laguna. So makikita nyo sa Google Maps natin, dire-diretso lang yan. 7:57 ang ating oras. Dito na tayo sa Pangil, Laguna mga kabarako. Alright, 8:04. Dito na tayo sa bayan ng Paete, Laguna. Uy, ano nangyari dyan? Nahulog. Naku, grabe naman. Haluwag ng kalsada, nahulog pa. Alright, 8:07 Layaan, Laguna. Alright, 8:10 Tumban, Laguna. 8:19 tayo mga kabarako. Dito na tayo sa bayan ng Pagsanghan, Laguna ulit. Ay, maglagpas mo ng Pagsanghan. Yan, ito, yung tulay na ito ang ating marker. Alright. Pagdating dito ay kakaliwa lang tayo dito. Ayan. So going to Pagsanghan, Cavinti Road. Alright, 8:20 ang ating oras. Tuloy tayong bumabaybay dito sa lalawigan ng Laguna sa isa na namang endurance ride pauwi ng Kamsur. So mula dito sa Pagsanghan, Cavinti and Luisiana, no? Syempre punong-puno ulit ito ng mga twisties at mga pakurbada mga kabarako. Ayan, yung sinasabi natin mga kabarako. Ayan, may mga blind curves. Pero kahit mainit ang panahon, na masarap magbiyahe rito mga kabarako kasi maraming puno. Ayan, maraming kahoy. Woo! Ayan, tayo yung sinasabi natin, yung mga mahihilig sa mga kurbada, mga twisties dito, oh. Ang lalim din ng mga twisties dito mga kabarako. Ayan mga kabarako, solid ang mga kurbada dito. Andito pa tayo sa Cavinti, Laguna. 8:29 na ating oras. Alright, kakanan tayo dito. So maliliit din ang kalsada dito sa kahabaan na ito ng Cavinti, Laguna, no? Ayan, sa may area ito, part na ito ng Cavinti, no? Yan, so doble ingat tayo kasi yung kalsada dito ay hindi ganun kaayos. Nakabukol siya sa gitna mga kabarako. Naman, wow. Wow naman. Ang ating oras mga kabarako ay 8:54. Alright, dito tayo sa Luisiana Park. Dito yan sa Luisiana, Laguna. Wow, Paskong-Pasko na rito mga kabarako. Alright, dito tayo sa kaliwa papunta ng Lukban. Dito sa kanan papunta ng Mahayhay, Laguna. 8:58 ang ating oras. Andito pa rin tayo sa Luisiana, Laguna. Okay, mga kabarako, ang oras natin ay 9:12. So tumagos na tayo ng Luisiana. Dito na tayo sa Lukban. Alright, so dire-diretso lang tayo dito. Okay, so itong dinadaanan natin pagka lagpas natin ng sa may Lukban na Petron ay ito ang tinatawag natin na Lukban Tayabas Diversion Road.
Alright, so kanina pala wala na ring checkpoint dyan sa may boundary ng Lukban tsaka Louisiana Road. Let's go! Sarap bumakpak pa ganito kaluwag ang kalsada. Woo! Okay, so pagdating natin dito, kakaliwa tayo. Yan, so napakaliwag ulit dito. Ayan mga kabarako, 9:28 ang ating oras. Andito na naman tayo sa Tayabas Diversion Road. So dire-diretso lang ito mga kabarako. At syempre walang problema dito. Napakaliwag. Okay, Lucena City diretso. Kaliwa ay Tayabas proper. Dito tayo, diretso tayo. Oras natin ay 9:35. So dito na tayo sa may Tayabas Pagbilao Road. Ito, diretso tayo dyan. So dito muna tayo sa gas station ng Giant. CR break muna tayo mga kabarako. 9:40 ang ating oras. Okay, tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Bali, mabilis lang to mga kabarako. Almost 7.5 kilometers lang ito. Ang eksaktong oras natin ay 9:53. Pagka dyan talaga tayo dadaan, mabilis lang. Alright, so kaliwa na tayo dito. Siguro doon na tayo magpahinga ulit sa may Old Sigsag Road. Alright, mga araw dito mga kabarako sa may parte ng Pagbilao. Alright, let's go mga kabarako. Ang pangit lang dito sa may area na to, no? Asfaltado yung gitna. Tapos yung itong lane na ito mababa. Kaya pagdating dito mga kabarako, paglabas mo dyan dito sa may Pagbilao ay syempre ingat tayo, ride safe. Lalo pagka first time at hindi natin nakakabisado ang daan. Eksaktong oras natin 10:15. Alright, so pasok na tayo dito sa Old Sigsag Road. Hindi na tayo hihinto dito mga kabarako. Doon na tayo sa may taas. Diretso na tayo para medyo maaga-aga tayo makarating. Okay mga kabarako, ang oras natin ay alas 10:51. Dito na tayo sa Atimonan. 11:03 tayo. Grabe yung kalsada dito sa may parting ito ng Atimonan. Ito yung may crossing oh. Kaliwa, punta ng Atimonan proper. Yung dito tayo sa kanan, papuntang Gumaka. Alright, dito tayo sa mga coastal na bayan ng Quezon. Dito tayo sa kanan. Yan, mga bayan ng Gumaka, Plaridel at Atimonan. Payapa ang dagat mga kabarako. Woo! Nakaka-relax talaga ang dagat mga kabarako. Tsaka iba yung amoy dito sa may Dalampasigan.
11:20 ang ating oras. Andito na tayo sa Plaridel, Quezon. May mga ilang truckers na nagre-relax sa gilid ng dagat. Alright, ang bahaging ito ng Quezon ay bahagi na ng bayan ng Gumaka. Ayan, daming mga kainan dito sa gilid. Mukhang daming pauwi ng probinsya, mga kabarako. Alright, alright. Tuloy-tuloy na tayo. Ang dami mga truck. Nagulat tayo dun. Kaya pala, ingat tayo dito. Pagdating natin sa bayan ng Gumaka, ingat tayo kasi merong napakaraming release ng train dyan. Alright mga kabarako, 11:40. Time check natin. Grabe ang traffic dito sa bayan ng Gumaka. Sobrang init pa naman. Alright, pabikol dun yata itong kasabay natin. Ride safe Jollibee! Gutom na kami. Yeah! Paskong Pasko dito sa bayan ng Gumaka. Yan, pangalawang release ng train na dapat ingatan dito sa may bayan ng Gumaka. Alright, ayan, nako, tingnan nyo naman kung gaano kapangit. Pangatlong release ng train dito sa bayan ng Gumaka. Let's go mga kabarako! Let's go! Alright, sakto 11:59 mga kabarako. We are in Lopez, Quezon. Salamat kuya. Try sana natin dumaan dyan sa Lopez Bypass, pero mas mahaba pala mga kabarako. Mas mapapalayo tayo. Try sana natin. So pwede natin i-try yan sa susunod pag uwi natin. Okay, 1:44 ang ating oras mga kabarako. So nandito tayo sa Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Ayan, medyo matao na. So kumain mo tayo sandali dyan. Alright, tuloy-tuloy na tayo mga kabarako, para makarating tayo ng maaga-aga sa Del Gallego, no? Kahit mga 2:30. Dito na naman tayo sa the best of the best. Ito yung pinaka-paborito nating kalsada, ang papunta ng Tagkawayan o ang Tagkawayan. Ayan, so magkita-kita na lang ulit tayo mamaya sa boundary ng Camarines Sur at saka sa checkpoint ng Del Gallego. Alright mga kabarako, let's go! Let's go! Right away ha. Isang payo natin sa mga riders, no, dito sa Tagkawayan, kasi medyo marami-raming mga inconsiderate dito ng mga driver, mga kabarako. Yung mga overtake ng alanganin, lusot ng lusot. Kaya lugi tayo mga two wheels, kaya iba yung pag-iingat tayo, no, mga kabarako. Okay, good afternoon mga kabarako. 2:21 ang ating oras. Yan, kapapasok lang natin ang boundary ng Camsur at saka ng Tagkawayan. So nandito na tayo sa bayan ng Del Gallego. Almost 25 minutes tayo dyan sa Tagkawayan. Grabe talagang di talaga kagandahan ng kalsada dyan mga kabarako. Alright, let's go! Okay, mag-slow down na tayo. Ito na tayo sa checkpoint ng Del Gallego. Okay, so ito mga nasa unahan natin,
sa isang pinapara. Tingnan natin ano yung mga requirements na hahanapin sa atin today. Good afternoon, sir. Kailan po ka, sir? Sa San Jose Partido po. Pa-profile na lang kami doon, sir. May isang staff. Yung espas, sir, di na, espas di na po, di na po kailangan yung espas. Meron po. Pakita nyo lang, sir. Opo, sige po. Thank you po, sir. Pa-profile muna tayo dito, mga kabarako. Okay, mag-isa tayo dito sa profiling area, mga kabarako. Sige, punta muna tayo dito sa profiling. So, pinapara pa rin yung mga sasakyan. Unang tinitingnan yung mga vaccination card at saka valid identification cards. And then pagkapapasok ka ng Kamsur, ikaw ay pupuntahin dito sa profiling area para syempre kunin ang mga information tungkol sa lugar na pupuntahan mo at saka sa kung saan ka papasok dito sa Camarines Sur. Okay, sige. Pa-profile muna tayo, mga kabarako. Good afternoon po. Vaccination card po. Apo. Dalawa lang po kayo, sir. Dalawa lang po. Ilang taon po si Rene? 39 po. Si Telma po. 39 din po. Ma'am, may question po ako. Kailangan po ng espas? Meron po. Espas na lang kung meron. May dala po kami espas. Kaso ano po, December 19 yung date. Ito. Kailangan sakto po yung date. Opo kasi yung time travel. Okay po. Pero yun na lang ako na para mas madali. Hindi na ako tatanungin. Medyo blurred yung pagkaka-print. Actually, hindi naman po namin talaga napapansin din yung date. Basta may espas. Okay po. Motor lang po ano? Motor lang po. Anong motor po? NMAX po. NMAX. Kulay. Kulay matte gray. Next po. Plate number po. Ay, ano pa lang eh. MB file pa lang po. Sige po. Yung last 4 digit lang po. 1303 po. 13. Okay na po. Ma'am, ano po, ilinaw ko lang po. Pag walang vaccination card, Antigen po. Kahit po pag 1 dose lang kailangan. antigen po. So, kahit ano po, kahit vaccination card na lang, kahit wala ng espas. Pag fully vaccinated, vaccination card, mas kung nag-register po kayo ng espas or vaxcert.ph, mas maganda. Pag 1 dose po at saka wala pa pong vaccination, antigen. 12 years old and below, wala na pong requirement. Okay po, sige po. Salamat. Okay, mga kabarako. So, katatapos lang nating mag-profiling. So, medyo magandang balita ito, no? Kasi based kasi doon sa proclamation ng provincial government ay kailangan nating mag-register sa espas. Kaya kami, nag-ready kami ng espas. Ito yung aming espas, oh. Kaya lang, yung espas nyo kailangan sasakto doon sa date kung kailan talaga kayo uuwi. Since nilinaw naman natin, no? So pag may vaccination card ka, mga kabarako, okay na yung vaccination card. Pag may espas ka, mas okay din. Pero papapasukin ka naman kung may vaccination card ka lang. So kahit wala na yung espas, no? And then syempre
Pagka unvaccinated mga kabarako, kailangan mong mag-provide ng negative antigen swab test. And then ganun din yung mga nakakaisang dose pa lamang mga kabarako, ano. Alright, paglilinaw doon sa mga bata. So malinaw, no? Pagka kayo ay pamilya, yung 13 and above ay kailangan ng vaccination card or ng antigen swab test. Ang hindi lamang kailangan or ang hindi required ay yung 12 years old and below. Alright, so yan ang mga bagong updates dito sa Del Gallego checkpoint mga kabarako ngayong December 20. Alright, diretso na kami mga kabarako. 2:35 ang ating oras. Alright, wow! Tingnan nyo naman tong Kilbay Bridge dito sa Del Gallego. Ang luwag! Woo! Alright! Malapit na tayo makarating. Makakita nyo itong mga kasalubong natin. Yan. Paminsan-minsan may bigla na lang susulpot yan, may mag-overtake. Tayo sa JRS Ragay. Yan sinasabi ko sa inyo, kagaya na ito. Oh. Ikaw pa pandidilatan yan. Ayan o, kagaya niyan o. Ikaw talagang tatabi o. Tatabi ka o. Oh. Yan sinasabi ko sa inyo mga kabarako. Ikaw na yung nasa tamang linya. Ikaw yung mawawala sa kalsada mga kabarako. Kaya iba yung pagpapasensya ang kailangan natin baunin dito sa lugar na ito. Alright, maganda itong mga ginagawang widening dito sa may bandang ito ng Ragay mga kabarako. Ayan no. Ayan, 4:11 in the afternoon mga kabarako. Andito na tayo sa Pamplona, Camarines Sur. 4:18 mga kabarako ng hapon. San Fernando, Camsur na tayo. Traffic na dito sa Naga City mga kabarako. Let's go mga kabarako. Pauwi na tayo sa aming district, 4th District, bayan ng San Jose. Ay, shout out kay Manong Nestor Portugues. Okay, 7:01 na ang ating oras mga kabarako. Ayan, pagkatapos ng mahaba at matagal na biyahe, nandito na tayo sa aming bayan ng San Jose. Alright. Wow, may mga Christmas decoration dito sa harap ng aming municipal center. Alright. Woo! So maraming salamat sa pagsama ninyo sa buong maghapon na ito mga kabarako. Ayan, kung bago lamang kayo sa aming channel, ako nga pala si Renz ng Team Barako Moto Vlog. Siyempre kasama ko ang aking asawa as my back ride for today's ride. Ayan, kung nagustuhan nyo ang aming content, please consider subscribing to the channel and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod naming mga video. Like, watch and share our videos, and also please don't skip the ads mga kabarako. Malaking tulong yan sa aming maliit na channel. Ayan, dito sa bayan ng San Jose, Team Barako Moto Vlog, papaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride and never twist the throttle with your ego. Maraming salamat, good night, and God bless.